Hi viewers, ito po yung bagong Studio Beta and kung hindi pa kayo handa, aalis na siya. So sana handa kayo. Goodbye Classic, welcome to Studio Beta and just to explore. Ito po yung Studio Beta at kung makikita mo sa Studio Beta, malaki yung legit mo na mukha or your icon. At kasunod dito is yung dashboard, videos, analytic, comments, other features. Ito po yung pinaka-importante dito. At kung na-monetize ka na, makikita mo yung revenue mo dito sa monetization. At ito ay papuntang playlist. Ito naman ay papuntang live events sa kung sinong mga live subscribers mo. Yan ay pupunta doon at ito ay not really very important for those who set for English, that is automatic. Live stream na, sorry, bulunan ako. Live stream na kung sinong nagla-live stream ngayon sa mga subscribers mo. Andun yun, yung live events din. At status at features, ito ay magbubukas sa bagong channel. At audio library at customized channel, ito ay mapunta sa channel mo mismo. So, yung pinaka-profile ng channel mo. Inom muna ako ng tubig kasi nabulunan ako. So, kailangan i-explore mo siya kung hindi mo pa alam, guys. Sandali, gaganon ko siya kasi magbubukas siya ng maraming meron kasing na ayaw kong makita. So, for example, sa comments, dito makikita natin yung it takes for a while to load, pero ganito po yung itsura niya. At dito, sandali, ko muna. Yung maliit. Ayan. Ito po ay binuksan ko sa Microsoft Edge. Kaya ganito yung itsura na. So, dito makikita mo yung likes, yung dislikes, at heart. Ako, as a creator, I never dislike anyone. I don't want to be hypocrite, guys. Kaya, nirespeto ko po ang lahat ng mga creator kasi hindi madali ang maging creator. But I will allow to the viewers whom they gonna give this credit for likes and dislike and hearts. Okay? Kasi, syempre, nagre-register din sila and they're also part of this YouTube, but we are separate from YT because we are creator, we creating unless we have copy strike. But all of that, we have chances naman na we can, if we have only one copy strike, 2 copy strike, you have one chance. But if you have 3 copy strike, that's already finished. So, we can go somewhere else. Kasi yun talaga ang terms of services. So, wala tayong magawa kundi just follow the rules. So, ito yung dashboard ng Studio Beta. Sinasabi ko na yung dashboard is ganito. Video, analytic, comments, at ito yung features. Ito ay magbubukas sa lahat ng mga browser frame. Just to explore this one. So, kung titingnan mo dito, makikita mo kung ano yung pinanood niya sa akin dito. Like, Sis Lisel, ayan, what have kakaiba, sanay Bernice,
um, Hi is nieuwsgierig for my or eczema and allergy. Those yeah, that is the video there for my smack me out. For good and bad, I'm gonna publish everything kasi nandito naman tayo sa sa public, di ba? So there's no hidden at all. It's up to them to stone of our own. So okay. So now we got na the fukunda. Ito ganda po ng garden, ito kung ano yung mga So dito natin malalaman. I-explore mo to dito kasi baka magkakamali ka dito sa pagpindot at mapunta sa site, mapunta sa accidental click. So ang gagawin mo is pupunta ka dito sa dashboard, sandali lang. Kasi magbubukas po yung dashboard. Iganganon ko muna. I-click natin yung dashboard, okay? Ito. Kasi baka sabihin mo, saan ko ba hanapin yung pang-comments? Ang pang-comments po ay nandito po siya. Sandali lang ha, kasi na-adjust ko po yung Yan. Ang comments po ay nandito. Nandito po siya sa see comments. Ito po yung i-click mo at doon ka doon ka sasagot ata. Ganon. Parang doon ka sasagot. Doon sa hindi mo siya masagot, mag-click mo lang ata na ang like is like at heart. Ganon lang ata at si comments at doon ka na rin at ang pupunta sa sandali lang ha. Dahil pag mapindot ko siya is magbuka siya sa ito si comments. So makikita mo dito is yun na, diba? Yan, binuksan ko. Yan, dito mo na siya makita at pwede mo na siya ditong i-action kung gusto mo siyang i-remove or i-hide o kahit naka-comment siya sa'yo, pwede mo siyang i-hide yung comment niya as like a private yun. So, nasa sayo yung kung i-approve mo siya as always. Yan. At ito ay madali na lang i-report. Pwede mo ring punta sa sa channel niya. So, dito mo siya tingnan sa comments. So, yun lang po guys. At hanggang dito na lang po. At sana natutunan niyo itong munti kong goodbye classic welcome studio. Dahil baka magtatanong kayo, sana ba yung mga ko? Yun lang, balik ka lang doon sa balik ka lang sa pinaka balik ka lang doon sa pinaka profile mo kasi magbubukas siya ng maraming browser. Kaya yun. So just click this one at ito ay babalik sa dashboard mo. Yun lang. Pasensya na, meron kasi akong tinatago doon sa na hindi pwedeng hindi makita. Kaya pasensya na kasi baka makopyright ako. Kaya inano ko yung dito nyo na rin makikita yung Creator Insider dito mismo sa tinatakipan ko. So yun lang po at
i-explore nyo lang guys yung ano nyo. I-explore lang yung ano nyo, yung bagong Studio Beta kasi maninibago talaga kayo kasi magbubukas siya ng maraming frames. At naglo-load sa akin. Ito po yung ano ko. Ito po yung so, ito po yung pinaka profile ko, di ba? Nakita nyo. Pero ito is community. Ito ang home. So, yan. Yan mo makikita yung ano, yung mga videos. So, yung channels naman is dito mo makikita. So, ito yung channel ko. So, yun ang makita mo sa pinaka-profile mo. At hanggang dito na lang. Don't forget to alam nyo na, to watch, comment, and likes. And see you guys. Bye-bye. Goodbye. Classic. Welcome, Studio Beta.